Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua, nagbabalik sa ating weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Pebrero 2 hanggang 4, 2026. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. If you like the English version, just click on the link here. And if you're watching via Facebook, there's a link on the main channel. Just search for it at Mike Mr. Typhoon Padua. Just check out our post for the English version. And this is also brought to you, or ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Buitis Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, meron po tayong binabantayan na sama ng panahon at binigyan na ng tag ID na 94W at kasalukuyan po ay ito ay kumikilos kanluran, hilagang kanluran sa may silangan po ng Yap. At ito po ay inaasahan po magdadala po ng mga malalakas na ulan sa Kabisayaan at sa hilagang Mindanao at silangang Mindanao na yung darating pong Huwebes at Biyernes o pwedeng hanggang Sabado, Pebrero 5 hanggang 7. So mabantayin po natin ito. Ito po yung LPA. Nung ginawa natin itong GraphSat, wala pa pong tag-ID dito ng Joint Typhoon Warning Center. So binigyan na po ito as 94 Invest, 94W. Nasa low chance pa maging bagyo but babantayin po natin dahil yung mga computer models ay posibleng maging isang tropical storm or pinaka-weak niya is tropical depression habang ito ay patungo dito sa area ng Mindanao at Kabisayaan. At sa latest na yon ng ating GraphSat, nakita po natin dito ang malakas na amihan sa buong Luzon. Kasama po ang Mimaropa at Sulu Archipelago at Kalayaan Island Group, Panatag Shoal sa buong West Philippine Sea. Apektado po ng hanging amihan na may mga padaan-daan po mga drizzles to light rain showers. Samantala, meron po ditong diffused na shear line, nagbibigay ng mga thunderstorms at mga posibleng malalakas na ulan na magkakaroon ng mga pagbabaha dito po sa may Kabisayaan, lalo na po sa may Leyte at Samar provinces. Kasama din po ang hilagang bahagi po ng Northern Caraga, sa mga Siargao, Dinagat Islands, Surigao provinces. So, apektado po kayo ng umiiral na shear line. So ito po si LPA 94W ay nasaan papasok po ng area of responsibility bukas po ng gabi o Miyerkules ng umaga. At kung maging ganap na bagyo po ito, bibigyan po ito ng pag-asa sa bagyong Basyang. Pangalawang bagyo po ito sa Western Pacific at sa ating Pilipinas. Ang Joint Typhoon Warning Center, bibigyan po ito as tag-ID as 2W o 02W. And kasalukuyan low pressure pa man din siya sa Japan Meteorological Agency. Check natin ang international name later kung anong next in line kasi mahirap tandaan ang mga international names kasi galing po sa mga iba't ibang kultura, iba't ibang nasyon dito po sa Asia Pacific ang pangalan ng mga bagyo dito sa ating basin. So ito po yung fast animation. So nakikita po ninyo ang pag-develop ng mid-level circulation niya. Mid-level lang po siya dahil yung tinatawag nating low level ay nandito sa bahagi nito, sa may baba nito, somewhere here. So, nandyan po yung LPA. Medyo may wind shear lang na pupush yung ulap niya north of that. So, kung may wind shear, mahirapan po siya mag-develop. But ito po ay patuloy na kumikilos patungo sa Western Micronesia, sa may Yap at Palau area. So within the next 24 hours, dadaanan po sila. So may mga paulan po na pwedeng maganap sa bahagi nito ng Western Pacific. At nakikita rin niyo yung diffused shear line dito sa may Kabisayaan. Ito po yung zoom in satellite animation, 24-hour loop ng windy.com. At nakikita niyo yung mga ulan, malalakas na thunderstorms dahil ng shear line sa may Kabisayaan. At within the next few days, hihina po ito habang papalapit ang panibagong shear line kasi may shear line po dito sa bahagi nito. So, meron dito nakakabit na shear line dito at meron ditong diffused shear line here. Okay? Tapos yung LPA ay nandito po siya sa may baba, dito sa area na ito. Okay? Nandito po siya. Medyo displaced nga po dahil po ang mid-level ay dito sa taas niya. Dito siya
nagbibigay ng mga malalakas na ulan. Nandyan yung heavy convection nitong LPA. So ito po ay kumikilos pa kanluran patungo sa Mindanao, Eastern Mindanao at Northeastern Mindanao area. Now, kung titingnan natin yung latest sa cyclonic WX, nagpopulate na sinda at ginawa nilang 94W. At yan po 6.5, north latitude 139.8, east longitude, yan po yung 2 p.m. location. 1,005 hectopascals o millibars ang kanyang minimum atmospheric pressure. Ang wind speed niya nasa 30 kph pa. So pag pumatak siya ng 45, tropical depression na po yan. At dumadaan siya sa medyo mainit na tropical cyclone heat potential. Tinatawag rin natin itong oceanic heat content. So medyo may kainitan. Dito medyo mababa konti ang kainitan ng oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential. Okay, so ito yung sa Japan Meteorological Agency bilang isang low pressure, minimal LPA, at gumagalaw siyang west-northwest slowly. At meron tayong amihan dito sa may Luzon, Taiwan. Samantala, kung gusto niyo malaman ang tracking nila based sa mga reliable computer models ng ECMWF at GFS, unahin natin American model as of 8 a.m. So, ito po ang tracking niya. Bukas ng Martes, lalapit na po siya sa may in-between Yap and Palau bilang isang active LPA. And midnight ay posibleng or midnight ng Wednesday or early morning ng Wednesday, baka maging TD po siya or active LPA pa rin. Papasok po siya ng PAR mga umaga ng Miyerkules kasi tanghali ito, hapon, isa na siyang tropical depression. Okay, so napapansin niyo dito ang shear line, nakakabit po. Hindi lang ha. Ito po yung shear line. So nakakabit sa taas. So imagine niyo pag dumaan dito, apektado itong Visayas kahit dito siya dumaan. Kasi yung movement niya pupunta dito. Okay? So, yan po ang LPA. So, kung titingnan natin itong sa darating pong Huwebes, which is 3 days from now, mukhang i-intensify po ng American model bilang isang tropical storm. And then, pagdating ng Friday, ito po ay lalapit sa may Surigao Provinces, Siargao, Dinagat Island bilang isa na lamang tropical depression. So, mag-weekend po siya because of land interaction and possible yung cool dry air ng amihan at yung vertical wind shear. Pwedeng humina ipahina itong system na ito. By Saturday, ayan po siya, maging isa na naman po siyang LPA, likely over Eastern Visayas na siya. Okay, so yan ang kalagayan ng American model. Kung titingnan natin yung European model, ito yung 2 a.m. nila, wala pa kasi yung 8 a.m. Pero makikita natin dito sa ensemble, meron na kasing 8 a.m. So, papasok po siya ng PAR bukas po, Tuesday bilang LPA. At Wednesday, LPA pa rin siya. But possible maging weak TD. Kasi usually ang European model, conservative ang pressure readings. Pag 1009, baka TD na ito. So, Thursday, dadaan po siya dito sa may Eastern Mindanao. So, sa may southern part ng Caraga or dito sa may Davao Oriental. But ang latest now, mukhang sa may northern Caraga na naman siya dadaan. Similar doon sa American model. And then by Friday, magiging isa na naman po siyang LPA. Yung remnants niya ay lalabas po dito sa may Sulu Archipelago sa Biyernes at sa Sabado. Ayan po siya sa may Palawan area. Okay, and then sa Linggo, wala na, medyo palusaw na siya kasi may surge ng amihan na darating next weekend sa Sabado at Linggo. Yan po, bababa po sa may eastern sections ng ating bansa. Lalong-lalo na po sa may Luzon, Eastern Luzon. So may panibagong surge naman po ng amihan. So itong kalamigan ng amihan ay magwi-weaken sa mga low pressure systems o posibleng bagyo sa darating pong next week. Okay, so yan ang forecast ng ECMWF. Ito yung ensemble na yan. Ito yung latest. So kasama na dyan yung latest sa ECMWF. This is for the next 5 days. Kasi alam natin pag more than 5 days, highly uncertain, mababa ang probability. So ito yung ECMWF.
At mukhang pag-akyat niya, bababa, magla-landfall sa may Northern Caraga, lalabas sa may Northern Mindanao. So Cagayan de Oro, better prepare. Mag-ingat po kayo dahil may mga possible ulan po dyan. Dahil po dito sa LPA. Although kung malakas ang wind shear, lahat ng ulap niya dito sa may Visayas, itong Visayas ang makakaranas ng malalakas na ulan like Cebu, Bohol, Negros, Panay, and Leyte, Samar area. So depende na po yun sa intensity ng wind shear. So magbibigay po yun ng mga ulan. Samantala ang GFS, ganun din po ang pinapakita. More on Northern Caraga ang pinapakita dito. And tatawid po ng Central at Western Visayas sa Thursday, Friday, or Saturday. Okay? Ito po yung ensemble naman ng easterly wave. So, similar din yun sa isa. Although dito lahat nakikita mo. Hindi naman kagaya nito nakikita mo yung mean. Now, Google DeepMind. Ito yung AI model ng Google. So far, konti lang ang mga ensemble, hindi siya masyadong marami. So, pero pinapakita dito magiging isang tropical depression o tropical storm paglapit po sa Northern Caraga. So, dito ay alas 2 ng hapon sa Friday, dadaan po siya malapit sa or over Northern Caraga bilang isang either tropical konti lang ang population nito. Kikita nyo dito, itong model, hindi masyadong karamihan o marami ang ensemble. So, hopefully, sana ito masunod para LPA lang po siya. Pero nakakatakot pa rin yung ulan. Kahit LPA po siya, grabe yung ulan. So, mag-ingat po ang mga kababayan natin. Kahit na dito sa Bicol, hindi natin alam ang mangyayari after 5 days kung anong tracking niya o within 5 days. But mabuti na mag-prepare yung mga binabaha sa mga low-lying areas. But as of now, lahat ay nakapoint sa Mindanao, Northern Mindanao, Northeastern, sa may Northern Caraga, and sa may Visayas. Okay? So, ito yung ECMWF. Kasama rin dito sa Google DeepMind page. So, yan, no? Tropical depression po ang intensity distribution ng ECMWF. So, dyan po siya dadaan. Okay? So, in the next few days, malalaman natin kung saan talaga ang tracking niya. Pagdating sa ulan, na yun, nandyan pa rin yung diffuse shear line sa may Visayas. Bukas, hihina po siya. At mga isolated scattered na lamang sa may Northern Caraga, Northern Mindanao, at Central Visayas. And then sa Miyerkules, yan na po yung mga kaulapan. Either sa northern rain bands po ito ng LPA or possible yung shear line na nakakabit sa kanya. And then sa Huwebes, magpapaulan na naman po sa Eastern Visayas at Northern Caraga. So mga 50 to 100 millimeters, may mga more than 100 millimeters, pero itong mga maliliit na areas lamang po ng Surigao del Norte ang pinapakita dito sa Huwebes. Okay, so mag-change mo po yan pag lumabas na po yung latest update. Tingnan natin kung lumabas na later. And then sa Friday, yung maulan ay mag-extend po dito sa may Bohol, Cebu, and Negros, mga 50 to 100 millimeters. May mga isolated pockets of more than 100 millimeters. So mag-ingat po yung mga flood-prone areas at landslide-prone areas. And gayon din po sa may sa bundok o sa volcano ng Canlaon. May mga possible po dyan mga lahar flows. Dito sa Eastern Visayas, may mga 30 to 50 millimeters na ulan. Southern Bicol, Masbate, Sorsogon, Legazpi, may mga showers din. Pero hindi naman po abot sa 50 millimeter level. So, yan po ang forecast sa Friday. Sa Sabado, yan na po yung LPA 94W. Labas po dito sa may Palawan. So, expect 50 to more than 100 millimeters na ulan. Pero short duration lang siya dahil sa Sunday, labas na po siya sa may West Philippine Sea papuntang Kalayaan Island. Kung mapapansin niyo sa may taas, sa may Bicol, sa may northern part ng Bicol at sa eastern Luzon, Northern Aurora, and sa may area po ng Northern Quezon ay may shear line. So may mga ulan dyan na pwedeng maganap, 50 to 100 millimeters sa may area po ng Pulilio. And also sa may Cam Norte. So may mga possible dyan na mga pabugso-bugsong ulan dala ng new shear line ng form. And then sa Monday, February 9, bababa po siya sa
Eastern Visayas yung shear line dahil malakas yung amihan. Quickly pagbaba naman niya. Okay? Sunday nasa may taas ng Bicol, then dadaan saglit sa Bicol pero mahina siya. Monday yan po, iipon na naman po dyan sa may Eastern Samar, Northern Samar yung ulan. Then sa Tuesday, February 10, maapektuhan rin po ang Sorsogon, Ticao, Masbate at ibang portion po ng Kabisayan. But take note, itong forecast na yung darating pong susunod na weekend ay low probability kasi more than 5 days. So highly uncertain pa po yan, hindi pa tayo sigurado. So baka mag-change pa po yan. Okay, so yan po ang kalagayan ng LPA 94W at yung mga succeeding shear lines sa susunod na 5 hanggang 7 araw. So bantayan po natin yan. Sa alon ay mananatiling malaki, more than 3 meters hanggang 5 meters dito sa may buong bahagi po ng Dagat Pilipinas, pati yung West Philippine Sea at mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat, pati mga small sea vessels. Ang inland waters, moderate to rough din kasi umabot moderate levels, 2 meters ang alon. So magalaw talaga pag ganitong Enero, Pebrero dahil po sa amihan season pa po hanggang March 15. Okay? And then by Friday, ang bagya still moderate to rough. Saturday, may bagong surge ng amihan. Yan po ang 4 to 5 meters. And naman po sa Sunday, kakalat sa Philippine Sea. So, abot po yan ng more than 5 meters ang mga alon. Yan 5 meters. So, yan po ang quick outlook sa alon. Yung mga nakikinig na mga isda, yung mga followers ng ating page. So, at least alam niyo na for the next 2 weeks, nandyan pa rin yung amihan at medyo magalaw pa ang alon ng karagatan. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest. Pag maging active yung LPA at maging bagyo, mag-i-issue tayo ng daily updates again sa YouTube at Facebook. For the past 1 week, hindi tayo nakapag-video dahil po medyo busy tayo. May mga inattendan po tayo mga trainings at seminars, mga meetings. Okay? And I hope nasa mabuti kayong kalagayan. Kahit na may shear line, makinig lang sa mga latest pang Pag-asa at sa ibang official agencies. Ito si Mike Padua, Mr. Typhoon, nagpapaalam. Kita-kita ulit tayo in the next couple of days. Maraming salamat sa inyong panonood at sa pagsuporta. At God bless po sa inyo lahat.